Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang magandang babaeng sumikat, hindi dahil sa kanyang kagandahan kundi sa kamandag na kanyang pinakawala dahil sa pagtataksil at bisyo. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Kristen Rossum ay ipinanganak noong October 25, 1975 sa Tennessee. Ang kanyang ama ay isang profesor sa California, ngunit makaraan ng ilang taon ay tinanggap ang trabaho sa Virginia. Kaya't madala silang lumipat ng bahay at lumaki siya sa iba't ibang lugar, una sa Claremont, California at sumunod sa Richmond, Virginia. Si Christine ay nag-aaral sa isang all-girls boarding school sa Richmond, Virginia kung saan siya nagumpisang uminom ng beer at manigarilyo sa edad na 17. At noong 1992, natuto na rin siyang gumamit ng bawal na gamot. Gayunpama noong 1994, bumalik siya sa California at nakapag-enroll si Christine sa University of Redlands upang mapabuti ang sarili at kumawala sa kanyang mga bisyo. Ngunit matapos magkaroon ng relapse, iniwan niya ang paaralan. Pero muli nalabanan niya ang kanyang pagkagumon sa droga at dito nagsimula ang kanyang relasyon kay Gregory de Villers. Unang nagkakilala si na Gregory at Christine noong 1995. Sa unang mga taon ng magkasintahan, si Christine ay lumalaban pa sa kanyang pagkagumon sa droga. Ngunit sa tulong ni Gregory, nakaahon siya sa isang madilim na kabanata ng kanyang buhay. Nag-aral ulit si Christine sa San Diego State University at nakagraduate ng may mataas na karangalan sa biochemistry noong 1998. Matapos nito, kinasal si na Christine at Gregory noong 1999. Tila nakaahon na siya mula sa kanyang laban sa ipinagbabawal na gamot at patungo na sa pagbuo ng sariling pamilya. Nagsimula siya magtrabaho bilang toxicologist sa Medical Examiner's Office ng San Diego County noong March 2000. Samantalang si Gregory naman ay nagtataguyod ng kanyang karera sa biotech industry. Naging maganda ang takbo ng buhay ni Christine kasama ang asawa. Ngunit ilang buwan pa lamang si Christine sa trabaho ay biglang nagkaroon ng bagong laboratory manager ang opisina at ito ay ang Australianong si Michael Robertson. Unang pasok pa lang ni Michael ay nagkaroon na ng tensyon sa loob ng opisina dahil sa kontrobersyal na pagtatalaga kay Michael doon Imbis na ang isa pang mas matagal na nagtrabaho sa lugar na yon. Napansin na mga empleyado ang espesyal na pagtrato nito kay Christine, kaya't nagkalat din ang usap-usapan na may relasyon si na Michael at Christine na parehong may mga asawa. Noong October, napag-alaman na gumagamit na muli ng ipinagbabawal na gamot si Christine. Kaya't noong November 2, 2000, kinumpronta ni Gregory si Christine tungkol sa kanyang bisyo at ang estado ng kanilang pagsasama. Inuutos ni Gregory na magbitiw na siya sa kanyang trabaho at binalaan na isusubong ito sa polis pati na rin ang kanyang kalaguyo dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot kung hindi niya ito gagawin. Ngunit noong November 6, 2000, tumawag si Christine sa 911 bandang alas 9 ng gabi. Inuulat niya na nagpakamatay at hindi na humihinga ang kanyang 26 years old na asawa na si Gregory de Villers. Inatasan si Christine ng emergency dispatcher na gawin ng CPR. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pagsusumikap at agarang pagresponde ng paramedics at polis, idiniklara ng patay si Gregory. 17 months pa lang silang kasal ngunit iniwan na ni Gregory si Christine. Ayon sa kwento ni Christine sa mga polis noong gabing iyon, tila inaantok si Gregory dahil sa epekto ng gamot sa sipon. Nagtaka ang mga pulis sa mga pangyayari sapagkat si Gregory ay natagpuan ni Christine sa kama na puno ng mga rose petals. Malapit sa una niya ang isang wedding photo at ang mga punit na papel galing sa diary ni Christine. Iniulat ni Christine sa pulis na inilipat niya si Gregory sa sahig upang gawin ang CPR. Una sabi ni Christine sa paramedics na wala naman daw gamot na ininom si Gregory. Ngunit binago niya ito at sinabi na maaaring uminom ng asawa ng oxycodone. Sa investigasyon ng pulisya, tinitingnan ang posibilidad na ang kamatayan ni Gregory ay maaaring sanhi ng accidental overdose mula sa kombinasyon ng cold medicine at oxycodone. Ayon kay Christina, napansin niyang naging depressed ang asawa ng mga nakaraang buwan na naging dahilan upang isang niya sa polis na maaaring nagpakamatay ito. Sabi ni Christine, ang mga nagkalat na rosa sa paligid ng katawan ni Gregory ay galing sa ibinigay ni Gregory sa kanyang kaarawan noong October 25. Siya ay naniniwala na ang paggamit ng mga bulaklak na ito ay nagsisimbolo ng pagtatapos ng kanilang kasal. Sabi ng mga pulis na ang crime scene ay parang ginaya sa sikat na pelikulang American Beauty. Ang pamilya naman ni Gregory pati na rin ang iba pang mga kaibigan ay nagpahayag ng pag-aalinlangan tungkol sa ideya na nagpakamatay ito. Dalawang araw matapos ang pangyayari noong November 8, isang mahalagang impormasyon ang natanggap ng pulisya. Nakipagugnayan sa pulisya ang isa sa mga kasamahan ni Christine sa trabaho na si Ross Lowe. Sinabi niya na si Christine ay may relasyon sa kanyang manager. Dahil sa pagbubunyag na ito ay nagbago ang takbo ng investigasyon. Matapos din ng isang buwan ay natanggal sa trabaho sina Christine dahil sa paggamit ng ilegal na droga at Michael dahil sa hinayaan nito si Christine sa kanyang bisyo. Dagdag pa dito ang kanilang bawal na relasyon. Dahil sa mga nalaman ng pulisya nagsagawa ng autopsy ang mediko legal kasama ang toxicology tests. Dito nalaman na namatay si Gregory dahil sa acute fentanyl intoxication. Ang mga resulta ng toxicology ay nagpapakita ng labis na mataas na antas ng fentanyl at maliit na halaga ng clonazepam at trace levels ng oxycodone. Noong tanongin tungkol sa pinagmula ng fentanyl, itinanggi ni Christine na may kinalaman siya doon. Ngunit alam ng pulis na dahil sa kanyang trabaho bilang toxicologist, may access siya sa fentanyl. Isinalaysay ng pulis siya na maaaring ipinuslit niya ang gamot na fentanyl at ibinigay ito sa asawa na nagdulot sa kanyang pagkamatay. Dahil dito si Christine ay sinampahan ng kasong pagpatay kung saan siya ay naghain ng not guilty plea. Sa panahon ng paglilitis, nagsumikap ang mga magulang ni Christine na si Ralph at Constance Rossum na makaipon para sa piyansa ng anak na nagkakahalaga ng 1.2 million dollars sa pamamagitan ng pagsanla ng kanilang bahay. Subalit dahil sa malaking ibinayad sa piyansa, ay hindi na nila nakaya ng makakuha pa ng sariling abogado. Kaya't itinalaga ng korte ang isang public defender upang ipagtanggol si Christine. Itinanggi ng depensa ang aligasyon ng prosekusyon na pinatay ni Christine si Gregory dahil sa mga banta nito, ang ilantad ng kanyang paggamit ng ipinagbabawal na gamot at sa relasyon nito kay Michael Robertson na kanyang manager. Ayon sa prosekusyon, nilaso ni Christine si Gregory Gamit ang fentanyl, isang matapang na gamot na ginagamit bilang pain reliever. Ngunit dalawang milligrams lamang nito ay nakamamatay na. Naisip ng pulis na maaaring sinubukan muna ni Christine painumin ng clonazepam ang asawa. Ngunit nang mabigo ito, gumamit siya ng fentanyl. Si Christine ay pinaghihinalaang ding naglagay ng mga nagkalat na rosa sa kwarto upang gayahin ang isang pagpapakamatay kung saan makikita din ang mga pahina mula sa kanyang diary. Maingat na inilagay ang mga bulaklak at isang larawan ng kanilang kasal sa paligid ng katawan ni Gregory. Nalaman ng korte na si Christine ay mayroong degree sa biochemistry at ginamit ang kanyang kaalaman sa mga gamot at chemicals upang makagawa ng lason. Itinanggi naman ito ni Christine at sinabing ito ay isang insulto sa kanya. Dagdag ng prosekusyon na kinukumbinsi ni Christine ang mga kasamahan sa trabaho na ang pagkamatay ni Gregory ay isang suicide. Akala niya na doon dadalhin ang katawan ni Gregory para sa autopsy at toxicology test. Ngunit dahil sa isang conflict of interest, ang kaso ay nilipat sa ibang laboratorio upang gawin ang toxicology test na karaniwang responsibilidad ng tanggapan ng medical examiner na tiyakin ang sanhi ng kamatayan sa isa ng prosekusyon ang mga kilos ni Christine noong November 6 sa harap ng hurado. Noong umaga pa lang ipinagbigay alam ni Christine sa trabaho ni Gregory na mag-aabsent ito at saka naman pumasok si Christine sa kanyang opisina. Sinabi ng kanyang mga kasamahan sa trabaho na isang oras pagkatapos niyang dumating sa trabaho bandang alas 9 ng umaga, nakita nilang umiiyak ito sa opisina ni Michael. Sabi daw ng manager ng apartment complex kung saan nakatira si na Christine at Gregory, bumalik si Christine sa kanyang apartment ng bandang alas 12 ng tanghali. Bandang 12.41 naman ng tanghali makikita siya sa isang tindahan at bumili ng ilang mga gamit. Sa mga oras bago ang pagkamatay ni Gregory, nakita na ilang beses na tinawagan ni Christine si Michael sa telepono. Ipinakita din ang resibo na nagpapatunay na binili ni Christine ang isang rosas noong araw ding iyon. Ang rosas na ito ang ginamit upang makapagkalat ng rose petals sa kama nilang mag-asawa. Isinagawa ni Dr. Brian Blackburn ang medical examiner para sa San Diego County ang autopsy kay Gregory. Ayon sa kanyang pagsusuri, si Gregory ay patay na ng hindi bababa sa isang oras bago dumating ang paramedics. Natuklasan din ng doktor na merong early stage ng bronchopneumonia si Gregory, isang kondisyon na nagiging sanhi ng pag-ipon ng plema sa baga dahil sa pagbagsak ng normal na proseso ng paghinga. Inihayag din niya na puno ng ihi ang pantog ni Gregory, kaya't malamang matagal siyang hindi bumabangon sa kinahihigaan. Sa resulta ng bagsusuri, inisip ni Dr. Blackburn na si Gregory ay nahirapan huminga sa loob ng 6 to 12 hours bago ang kanyang pagpanaw. Iniulat din sa korte na ang pagkakaroon ng fentanyl lalo na sa mataas na dosage ay hindi karaniwan. Subalit dahil sa conflict of interest, ipinadala mga sample sa Pacific Toxicology para sa pangalawang pagsusuri. Si Dr. Theodore Stanley ay nagbigay din ng kanyang mga pahayag na ang fentanyl ay isang mabilis at malakas na pain reliever na maaaring magdulot ng malubhang epekto sa paghinga. Ayon sa kanya, maaaring magdulot ito ng respiratory failure na maaaring magresulta sa paghinto ng paghinga. Ngunit hindi matiya kung papaano nakarating sa sistema ni Gregory ang fentanyl. Ngunit base sa kanyang pagsusuri at pag-iiba-iba ng concentration levels sa iba't ibang parte ng katawan nito, ay kanyang teorya na maraming beses ibinigay ang fentanyl kay Gregory. Sa pamamagitan ng paggamit ng fentanyl patches sa braso ni Gregory, habang ito ay natutulog isinaalang-alang ng korte na matapos ang pagkamatay ni Gregory at ang pagkatuklas ng paggamit ng fentanyl isinagawa ng opisina ng medical examiner ang isang audit ng kanilang impounded drugs at drug standards ipinakita ng audit na nawawala ang 15 fentanyl patches at 10 milligrams na bote ng fentanyl sa kabila ng mga ebidensyang ito, itinanggi ng depensa na may kasalanan si Christine. Kinikilala nila na ang fentanyl ang nagdulot ng kamatayan ni Gregory, ngunit idiniin ng depensa na ito ay isang kaso ng pagpapakamatay. Sa halip ipinahayag ng depensa na si Gregory ay nagtangkang magpakamatay dahil sa kanyang problema sa asawa. Sa pagdinig isinalaysay ni Christine ang nangyari noong araw na iyon. Sinabi niya sa korte na pagkagising niya ng alas sa na umaga, si Gregory ay tila nahihilo. Kaya't noong 7.42 ay nag-iwan siya ng mensahe sa trabaho ni Gregory na nagsasabi na ito ay may sakit at hindi makakapasok. Nagbalik si Christine sa kanilang bahay upang bisitahin si Gregory at nagtanghalian sila na magkasama. Matapos ang tanghalian, sinabi ni Christine na nagtanong siya kay Gregory tungkol sa kanyang kondisyon at inamin ni Gregory na siya ay uminom ng oxycodone at clonazepam. Pagkatapos natulog uli si Gregory at bumalik na si Christine sa trabaho. Umalis muli siya sa trabaho ng 2.30 ng hapon at nagkita sila ni Michael. Bumalik na sa apartment ng mga alas 5 ng hapon. Umalis siya muli ng apartment ng 6.30 ng gabi para sa mga gawain sa trabaho at bumalik na ng alas 8 ng gabi. Pagdating sa bahay ay agad siyang naligo. Matapos nito ay pumunta siya sa kwarto at doon niya napagtanto na hindi na humihinga si Gregory. Tinawagan niya ang 911 sa puntong iyon. Sa cross-examination ng prosecutor, binatikos niya si Christine at itinuring ang kanyang kwento bilang kakaiba. Kinumpirma ni Christine ang mga naunang kasinungalingan niya, kasama na ang kanyang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ipinaalam sa hurado na ang fentanyl ay matapang na gamot at mahirap hanapin, kaya tinatawag na isang perpektong lason. Alam ni Christine ang mga sangkap na ito dahil sa kanyang trabaho. Kahit na iginiit ni Dr. Blackburn na ang antas ng clonazepam sa dugo ni Gregory ay hindi nakamamatay, iginiit ng depensa na ang kombinasyon ng oxycodone at clonazepam ay maaaring nagkaroon ng synergistic effect, ibig sabihin ay nagiging mas malakas ang bisa ng mga ito. Ngunit hindi nila naipaliwanag ang misteryo ng kung paano siya nagkaroon ng fentanyl sa katawan. Kaya't matapos ang paglilitis noong November 2002, si Christine ay nahatulang nagkasala sa pagpatay at nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parole. Pero hindi pa natapos ang kasong ito. Inapila ni Christine ang kanyang hatol at sa proseso ng apila, lumabas na may mga pagkakamali na nagawa ang kanyang sariling depensa. Kinumpirma na ang kanyang mga abogado na bagamat kinilala nila ang fentanyl bilang sanhi ng kamatayan, hindi sila nag-request ng pagsusuri para sa fentanyl metabolites sa mga sample ng autopsy. Ang pagsusuring ito ay makakatulong na tiyakin kung totoong ang ininom ni Gregory ang fentanyl o kung ang pagkakaroon ng fentanyl sa mga sample ay bunga ng kontaminasyon sa laboratorio pagkatapos ng kanyang pagkamatay. Nalaman ng Court of Appeals na may paglabag sa chain of evidence hinggil sa mga sample. Ang mga sample na nakuha mula sa katawan ni Gregory ay inilagay sa isang hindi nakatagong kahon. Sa halip na agad itong dalhin sa opisina ng sheriff para sa pagpapadala nito sa ibang laboratorio, itinago ang kahon na naglalaman ng mga sample sa opisina ng medical examiner sa loob ng 30 hours. Ito'y dinala sa crime lab ng sheriff. Ang pangunahing argumento sa apela ay nasa panahong ito. May posibilidad na ang sinumang may susi sa gusali ay may pagkakataon na magalaw ang sample. Ito ay nagbubukas ng posibilidad na ang fentanyl ay maaaring idinagdag sa mga sample pagkatapos ng kamatayan. Nagdulot ito ng agam-agam sa teoryang ang fentanyl ang sanhi ng kamatayan ni Gregory. Iminungkahi ni Christine na maaaring may motibo para kontaminahin ang mga sample at ibinintang sa kanya ang pagkamatay ng asawa. Tinukoy niya ang hindi magandang relasyon niya sa mga katrabaho at tensyon sa pagitan ng mga empleyado sa opisina ng medical examiner bilang ebidensya sa kanyang argumento. Noong September 2010, ang Court of Appeals ay nagsabi na nagkamali ang mga abogado ni Christine sa kanyang trial sa hindi pagsusulong sa pahayag ng prosekusyon na ang kanyang asawa ay namatay dahil sa sobrang dosage ng fentanyl. Sinabi nila na ang depensa ay dapat sana nagtangkang magtanong hinggil dito. Ang koponan ay dapat kumuha ng mga pagsusuri sa mga sample mula sa autopsy para sa fentanyl metabolites at hindi agad sumang-ayon sa sinabi ng prosekusyon. Gayunpaman hindi binawi ang hatol kundi ibinalik ang kaso sa Federal Court para sa isang pagdinig upang masuri kung maaaring magbago ang resulta ng paglilitis dahil sa pagkakamali ng depensa. Pero noong September 2011, alinsunod sa desisyon ng Supreme Court na nagbigay diin sa pagbibigay galang ng federal court sa mga desisyon ng state court sa ganitong mga bagay, hindi na natuloy ang pagkakaroon ng panibagong pagdinig sa kaso ni Christine. Bilang resulta, tinanggihan ang kanyang apela at nananatili siyang nakakulong. Si Michael Robertson na tinawag na co-conspirator sa paglilitis si Christine ay bumalik agad sa Australia nang matanggal sa trabaho. May nakabinbin siyang kaso dito bilang kasabuat sa pagpatay at maaaring makulong ng hindi bababa sa tatlong taon kung bumalik man siya sa US. Ngunit nananatili siya sa Australia at itinatag ang isang forensic consulting service sa Brisbane. Sayang si Christine at pinili niyang sirain ng kanyang buhay ng paulit-ulit. Nagawa pa niyang patayin ng taong umahon sa kanya sa droga, ang tanging taong tumulong sa kanya para mapabuti ang buhay niya. Pero masayang ang buhay ni Gregory. Nag-alala lang sa kapakanan ng asawa ngunit sinuklian lamang ng pagtataksil at pagtatraydor. Isa na namang totoong kwento ang inyong natong hayan. Sana ay nagustuhan niyo ang aking pagbabahagi. Bago ko tapusin ang video, shoutout po Miss Rosa Aloro, Miss Melita Bogayan, Lady Isa, Miss Grace Bondehar from Japan, Miss Marian Ortiz and Carl Frederick from Batangas, Miss Elvira Angeles, Miss Tabby B from Tampa, Florida, Miss Eva Malabanan from Calamba, Laguna, Miss Anne Chin from Hong Kong, and Pinay sa Israel. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang ilike ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.